If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community and for supporting quality journalism. Magandang umaga, Davao, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa apat na sulok ng mundo. Bago tayo magsimula, pakiusap, pindutin ang like button, ibahagi ang video na ito, at mag-subscribe sa Pinoy Rob YouTube channel para mabigyan pa namin kayo ng mga ganitong content. Ako si Mirasol Sibayan Katso, ang inyong tagapagbalita. Mga ulo ng balita. Ulat panahon. Habagat ang nakakaapekto sa Hilagang Luzon. Lokal na balita. Babagsak ang presyo ng durian. Kaap Davao, pinalakas ang seguridad ng DIA para sa Kadayawan. Mga mortar natagpuan sa Barangay Hall ng Agdao. Mga sospek sa pananaksak nahuli sa loob ng 2 minuto. Pambansang balita. PNP target ang 3 minutong response time sa mga emergency. Top of the week. Private issues, public debate. Balita sa ibayong dagat. Bagong CNN Road to 270 nagpapakita ng iba't ibang daan sa tagumpay para kay Harris at Trump sa 2024 election. Alain Delon, alamat ng pelikulang Frances, umanaw sa edad na 88. Balitang aliwan. Eileen Wu, nasanay na sa pagganap kasama ang mga alien. Romulus, na halimaw na balot sa loob. It ends with us. Nagpasimula ng diskusyon tungkol sa domestic violence. Narito ang sinabi ni Blake Lively tungkol sa issue. Balitang pampalakasan. Caitlin Clark nagpabilib ng kanyang 29 points na doble-doble sa pagbabalik sa WNBA. Manchester United nagsimula ng Premier League season na may panalo sa pagganap ng bagong manlalaro. Tampok na kwento. Ang pinasikat na fast food sa Pilipinas. Ang pinasikat na fast food sa Estados Unidos. Trivia. Narito ang trivia tungkol sa hawksbill turtle.
Ulat panahon. Habagat ang nakakaapekto sa Hilagang Luzon. Makakaranas ang buong bansa ng mahina hanggang katamtamang hangin mula sa timog silangan hanggang timog kanluran na may bahagya hanggang katamtamang alon na nasa pagitan ng 0.6 hanggang 2.1 metro. Lokal na balita. Babagsak ang presyo ng durian. Maaaring asahan ng mga taga Davao ang mas mababang presyo ng durian sa ika-39 na Kadayawan Festival dahil sa matatag na supply mula sa mga lokal na ani at kalapit na probinsya. Ang presyo sa bangkiruhan ay bumaba sa 50 to 60 pesos kada kilo, habang sa mga lugar ng produksyon gaya ng Kalinan, ang presyo ay nasa 25 to 30 pesos kada kilo. Ang mga export varieties tulad ng puyat at D101 ay nananatiling mas mahal, higit sa 100 kada kilo. Tinatayang aabot sa 29,000 metric tons ng durian ang makukulikta pagsapit ng Setyembre. Ang eksportasyon ng durian ay nakatulong upang mapataas ang kita ng mga magsasaka at inaasahan ng lungsod na aabot sa 150,000 metric tons ng iba't ibang prutas sa panahon ng festival. Kaap Davao, pinalakas ang seguridad ng DIA para sa Kadayawan. Pinaigting ng Civil Aviation Authority of the Philippines Davao, Kaap Davao, ang seguridad sa Davao International Airport DIA sa nalalapit na ika-39 na Kadayawan Festival. Kahit walang naitalang banta, pinalakas ang seguridad dahil sa inaasahang dami ng pasahero mula 5,000 hanggang 6,000 bawat araw mula noong kalagitnaan ng Hunyo. Bahagi ito ng mas pinatinding mga hakbang ng seguridad katuwang ang iba't ibang ahensya tulad ng Philippine Coast Guard, PNP at Task Force Davao. Dagdag pa rito, ang buong pushcart ang tumutulong sa mga pasahero sa kanilang mga bagahe para mas mapadali ang kanilang biyahe sa panahon ng festival. Mga mortar na tagpuan sa Barangay Hall ng Agdao. 3 mortar ang natagpuan sa Barangay Hall ng Agdao Centro, Agdao, Davao City noong Agosto 16, 2024, bandang tanghali. Ayon sa Davao City Police Office, DCPO, natagpuan ang mga mortar sa loob ng sako sa tumpok ng basura malapit sa Barangay Hall ng mga opisyal at iba pang naglilinis ng basura. Agad na rumisponde ang mga otoridad at sinigurong ligtas ang mga pampasabog na kalaunay turnover para sa tamang disposisyon. Wala pa ang karagdagang detalye tungkol sa pinagmulan ng mga mortar at kung sino ang naglagay nito. Mga suspect sa pananaksak nahuli sa loob ng 2 minuto. 3 suspect sa insidente ng pananaksak noong Agosto 13, 2024 ang nahuli ng Davao City Police Office DCPO sa loob lamang ng 2 minuto matapos ang krimen. Ang mga suspect na pawang mga laborer ay nakasagutan ang biktima malapit sa Big Heroes Establishment sa F. Torres Street, Barangay 11-B. Ang biktima na nasugatan sa leeg
gamit ang gunting at barbecue stick ay ginamot sa Southern Philippines Medical Center. Ang direktor ng Police Regional Office Davao na si Brigadier General Nicolas D. Torre III ay nagpahayag ng plano na pahusayin ang 911 system ng rehiyon. Ngunit nagpahayag ng pagdududa si Davao City Mayor Sebastian Duterte tungkol sa paggamit ng 3 minutong response time sa mga emergency. Pambansang balita. PNP, target ang 3 minutong response time sa mga emergency. Inilunsad ng Philippine National Police, PNP, ang bagong revitalized E911 system na may layuning magkaroon ng 3 minutong response time sa mga emergency. Pinalitan nito ang Patrol 117 at gumagamit ng advanced technology upang mapabilis ang pagtugon at mapabuti ang koordinasyon ng mga emergency services, kabilang ang PNP. Binigyang diin ni PNP Chief General Romel Marbil ang kahalagahan ng pagiging handa at profesionalismo ng mga pulis at ang anumang pagkaantala sa pagtugon ay magdudulot ng administrative actions. Nananawagan din siya sa responsableng paggamit ng 911 service at ipinaalala ang dedikasyon ng PNP sa patuloy na pagpapabuti ng kaligtasan ng publiko. Top of the week. Private issues, public debate. Ang atensyon ng publiko kay Olympian Carlos Yulo ay lumipat mula sa kanyang mga athletic achievements patungo sa kanyang personal na buhay. Partikular na ang hidwaan sa kanyang ina na si Angelica Pukis Yulo. Kaugnay ng mga isyong pinansyal at ang kanyang pagpili ng kasintahan. Ang kontrobersiya ay lumaki sa mga balita, panayam at social media at pati mga kilalang abogado ay sangkot na sa pagtulong sa ina sa pagharap sa media. Bagaman may mga nananawagan ng privacy, patuloy ang debate dahil sa pagiging public figure ni Yulo, katulad ng mga artista at politiko. Tanong pa rin kung makatarungan ba ang ganitong antas ng pakikialam. Balita sa ibayong dagat. Bagong CNN Road to 270 nagpapakita ng iba't ibang daan sa tagumpay para kay Harris at Trump sa 2024 election. Ang pagtakbo ni Vice President Kamala Harris sa 2024 presidential race ay nagpabago sa electoral map na mas pinahigpit ang laban kumpara noong si Presidente Biden pa ang Democratic nominee. Pinagsama-sama ni Harris ang mahalagang grupo ng mga botante ng Demokratiko na nagresulta sa pagbalanse ng mga swing states tulad ng Michigan, Georgia, Nevada at North Carolina. Sa kasalukuyang hawak ni Trump ang 24 na state na may 219 electoral votes, habang si Harris na may 19 estado at DC na may 225 boto. 7 estado at isang congressional district ang
itinuturing na mga critical na swing areas. Alain Delon, alamat ng pelikulang Pranses, pumanaw sa edad na 88. Ang French aktor na si Alain Delon, 88 ay pumanaw ng mapayapa sa kanyang tahanan sa Dutchy. Kilala si Delon sa kanyang kagandahan at mga papel sa mga pelikula ng European cinema tulad ng Plain Soleil at The Leopard. Sa kabila ng kanyang iconic status, nakatanggap siya ng kritisismo dahil sa kanyang mga controversial na pananaw sa politika at mga pahayag tungkol sa kababaihan. Ang kanyang huling mga taon ay naliliman ng mga pampublikong hidwaan sa pagitan ng kanyang mga anak, kaugnay ng kanyang pangangalaga sa kalusugan at mga legal na isyu ng kanyang kasama. Balitang aliwan. Aileen Wu nasanay na sa pagganap kasama ang mga alien Romulus na halimaw na balot sa loob. Si Aileen Wu na gumaganap sa kanyang unang feature film na Alien Romulus ay may halong excitement at disbelief sa kanyang karanasan. Pinuri niya ang paggamit ng practical effects sa pelikula, particular ang pagiging makatotohanan ng mga xenomorphs. Ayon kay Wu, ang pakikipag-ugnayan sa mga facehuggers ay parehong challenging at unsettling. Sa kabila ng kanyang pagmamahal sa sci-fi horror genre, balak ni Wu na magpahinga pagkatapos ng pelikula. It ends with us. Nagpasimula ng diskusyon tungkol sa domestic violence. Narito ang sinabi ni Blake Lively tungkol sa issue. Ang film adaptation ng nobela ni Colleen Hoover na It Ends With Us ay inaasahang magiging matagumpay sa ikalawang linggo nito sa takilya. Ngunit hinarap ng pelikula ang ilang kritisismo kaugnay ng promosyon nito, partikular ang paghawak sa sensitibong tema ng domestic violence. Naglabas ng pahayag si Blake Lively, ngunit may halong reaksyon ang natanggap niya mula sa publiko. Balitang pampalakasan. Caitlin Clark nagpabilib sa kanyang 29 points na doble-doble sa pagbabalik sa WNBA. Nagbabalik si Caitlin Clark sa WNBA na may malakas na performance. Pinangunahan ang Indiana Fever sa isang 98-89 tagumpay laban sa Phoenix Mercury. Si Clark na nagtala ng 29 points, 10 assists at 5 rebounds ay nakapagtala ng kanyang ika-10 doble-doble ng season. Sa tulong ni Clark at Kelsey Mitchell na nagtala ng kabuuang 57 puntos, nagawang makuha ng Fever ang maagang kalamangan at napanatili ito laban sa Mercury sa kabila ng 32 points na laro ni Kalia Cooper. Ayon kay Clark, mahalaga ang pagtuon sa bawat laro, habang ang Fever ay naglalayon ng playoff spot sa sinang-ayunan din ng head coach na si Christy
sides. Manchester United nagsimula ng Premier League season na may panalo sa pagganap ng bagong manlalaro. Nagsimula ang Premier League season ng tahimik na laban kung saan tinalo ng Manchester United ang Fulham 1-0. Salamat sa huling minutong goal ng bagong manlalaro na si Joshua Zirkzee. Ang 23 taong gulang na strikers ay nagdebut at naka-score sa ika-87 minuto matapos maipasok sa ika-61 minuto. Bagamat kakaunti ang pagkakataon, muntik nang maka-score sina Bruno Fernandes at Mason Mount. Ngunit ang pagpapasya ni Zirkzee ang nagdala ng panalo. Ang Manchester United na nagtapos sa ika-8 pwesto noong nakaraang season ay naglalayong patuloy na magtagumpay matapos ang kanilang pagkapanalo sa FA Cup. Samantala, nagsimula rin ang kampanya ng Arsenal at Liverpool sa Sabado, kung saan ang Arsenal ay haharap sa Wolves at ang Liverpool ay maglalaro sa ilalim ng bagong coach na si Arne Slot laban sa Ipswich. Ang reigning champions na Manchester City ay makakaharap ang Chelsea sa Linggo. Tampok na kwento. Ang pinakasikat na fast food sa Pilipinas. Ang pinakasikat na fast food chain sa Pilipinas ay Jollibee. Kilala ito sa mga kakaibang pagkain tulad ng Jolly Hotdog, Chicken Joy, pritong manok at Jolly Spaghetti. Ang Jollibee ay naging isang cultural icon at mahal na mahal ng mga Pilipino. Ang kakaibang timpla ng lokal na lasa at mga American fast food staples kasama ang masayang big mascot nito ay nagpasikat dito sa lahat ng edad. Ang pinakasikat na fast food sa Estados Unidos. Ang pinakasikat na fast food chain sa Estados Unidos ay McDonald's. Kilala sa buong mundo sa iconic na Golden Arches, ang McDonald's ay sikat na sa mga menu item tulad ng Big Mac, Quarter Pounder at McNuggets. Ang malawak na presensya nito, pare-parehong branding at impluensya sa fast food culture ay ginagawa itong pinakapopular at pinakakilalang fast food brand sa US. Trivia. Narito ang trivia tungkol sa Hawksbill turtle. Alam mo ba? Ang Hawksbill turtle, isang critically endangered na species, ay may mahalagang papel sa pagpapanatili ng kalusugan ng coral reef sa pamamagitan ng pagkain ng mga espongha na maaaring magpalago at magpuno sa mga coral. Matatagpuan ang kanilang pag-aanak sa mga dalisay na baybayin ng Pilipinas at ang mga pawikan na ito ay naglalakbay ng libu-libong milya sa karagatan. Kilala sila sa kanilang magagandang patterned shells na dati ay pinapahalagahan para sa
dekorasyon. Mahalaga ang mga pagsisikap sa konserbasyon upang protektahan ang kanilang mga lugar ng pag-aanak at masiguro ang kanilang kaligtasan. Yan ang mga balita para sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong panonood ng video na ito. Huwag kalimutang mag-like, ibahagi, magkomento at mag-subscribe para sa mga bagong kaganapan sa channel na ito. Maraming salamat. Ito si Mirasol Tibayan Cacho nag-uulat. Magandang umaga, Davao. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community and for supporting quality journalism.